Bakit ba Teka. naiiyak ka? Umiiyak. Kasi kayo ang aking forever until I die. Wow. Grabe sila. Teka, para hindi ka na maiyak, picture muna tayo, Nay. Diba gusto mo na ng picture, diba? Ayan, Taga-Kodak. Taga-Kodak, magpa-Kodak, magkodakan. Marahil ay naririnig nyo pa din hanggang ngayon ang mga katagang yan, mga kasangkay. Bago pa man mauso ang mga selfie at groupie ay iyan na ang bukang bibig ng mga mahihilig magpa-picture dati. At kung pamilyar ka sa mga salitang yan ay siguradong kilala mo din ang Kodak, ang dating sikat na brand na naging household name na pagdating sa mga kamera at film. Pero ano nga kaya ang nangyari at parang di na natin masyadong nakikita at naririnig ang brand ng Kodak? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to, mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan ng Kodak at ano nga ba ang nangyari sa kumpanya na nakilala at minahal hindi lang dito sa Pilipinas kundi maging sa buong mundo. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Paki-click na din ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Ang kwento ng Kodak ay nagsimula sa founder nito na si George Eastman, isang American inventor na binago ang kasaysayan ng photography. Si Eastman ay pinanganak sa New York noong 1854. Bata pa lang siya nang mamatay ang kanyang ama kaya napilitan siyang huminto sa pag-aaral at magtrabaho para suportahan ang pamilya. Nagtrabaho siya bilang office boy sa isang insurance company at naging clerk din sa isang bangko. Isa sa mga naging libangan ni Eastman ang photography. Kaya habang nagtatrabaho siya noon ay gumagawa siya ng iba't ibang eksperimento na may kinalaman dito. At sa mga eksperimentong ito ay maiimbento niya ang isang formula ng paggawa ng mga photographic dry plates. Bago kasi maimbento ang dry plate, mga kasangkay, ay gumagamit ang mga photographer noon ng collodion process o yung tinatawag na wet plate photography, kung saan ang mga photographic plate ay kailangang basa para makakuha ng litrato. Nagsimulang ibenta ni Eastman ang mga nagawang dry plate habang nagtatrabaho sa bangko. Naging matagumpay ang dry plate business ni Eastman at napansin ito ni Henry Strong na nag-invest sa negosyo niya at tumulong na simulan ang kumpanyang Eastman Dry Plate Company noong 1881. Nag-resign si Eastman sa pinagtatrabahuang bangko para makapag-focus sa itinayong negosyo. Taong 1884 nang ipakilala ni Eastman ang roll film na pwedeng gamitin sa mga kamera. At noong 1888 naman nang ilabas ng kumpanya niya ang Kodak camera, ang kauna-unahang portable camera na simple at madali lang gamitin. You press the button, we do the rest ang naging slogan ng portable camera na sumikat din sa mga customer. Ibinibenta ang mga Kodak camera na may kasama ng film sa loob at kapag tapos ng gamitin ay ipapadala ito sa kumpanya ni Eastman para i-process at palitan ng film. At dahil nga sa tagumpay ng Kodak camera at ng negosyo ni Eastman ay pinalitan niya ang pangalan ng kumpanya niya sa Eastman Kodak Company na mas makikilala sa buong mundo bilang Kodak. Pero nagtataka din ba kayo, mga kasangkay, kung ano ang ibig sabihin ng Kodak? Sa totoo lang ay wala talagang ibig sabihin ang salitang Kodak. Nagustuhan lang ni Eastman ang pangalan dahil ito ay maikse, madaling bigkasin at naiiba. Idagdag pa na noon pa man ay paborito niya na talaga ang letrang K. Patuloy ang naging tagumpay ni George Eastman at ng Kodak. Taong 1900 nang ilabas ng kumpanya ang mas murang Brownie camera na may natatanggal na film container at ang kauna-unahang kamera na ginawa para sa masa. Ngunit sa kasamaang palad noong 1932 sa edad na 77 ay kinitil ni Eastman ang sariling buhay. Ito ay 2 taon matapos siyang madiagnose na may spinal condition na lubhang nagpahirap sa kanya. Nag-iwan siya ng sulat na may nakalagay na, "My work is done, why wait?" Bagamat nawala ang founder ay nagpatuloy ang tagumpay ng Kodak at ang paggawa nito ng mga makabagong produkto para sa masa. Ginawa ng kumpanya ang Kodachrome, ang kauna-unahang color reversal film na pangmasa. Nandyan din yung Instamatic camera na nagpasimula sa tinatawag na low-cost photography noong 1960s na sa sobrang kasikatan ay ginaya ng maraming kumpanya.
1982 naman nang ipakilala ng kumpanya ang disc camera series na gumagamit ng makabagong teknolohiya na automatic binubuksan ng flash ng camera kapag kailangan. Noong 1984 naman ay pinasok din ng Kodak ang video market nang ipakilala nila ang 8mm video camera system at video cassette tapes. Bagamat madaming naging kakompetensya sa merkado, ay masasabing ang Fujifilm na nangungunang camera film company sa Japan ang naging pinakamalaking karibal ng Kodak. Nang pasukin ng Fujifilm ang Amerika ay hindi ito pinansin ng Kodak dahil kampante sila na hindi tatangkilikin ng mga Amerikano ang kumpanya na galing sa Japan. Ngunit nagbago ito nang tanggihan ng Kodak na maging official sponsor ng 1984 Los Angeles Olympics na napunta naman sa Fujifilm. At dahil na din sa agresibong marketing campaign at mas murang mga camera film ay unti-unti ngang nakakuha ng market share ang Fujifilm sa Amerika. Masasabi natin mga kasangkay na dito nagsimula ang unti-unting pagbagsak ng higanting kumpanya na Kodak. Pero ang talagang magpapabagsak sa Kodak at sa iba pang mga camera film company ay ang mabilis na pag-unlad at pag-usbong ng digital technology sa pagpasok ng bagong milenyo. Gaya ng kumpanyang Nokia o Nokia na naitampok na din natin dito sa channel, isa ang Kodak sa mga malalaking kumpanya na hindi nakasabay sa pag-unlad ng teknolohiya. Early 2000s nang unti-unting lumipat ang mga tao sa digital technology pagdating sa mga kamera. At dahil nga dito ay konti na lang ang mga nangangailangan o gumagamit pa ng mga camera film. Pero alam nyo ba mga kasangkay na ang Kodak ang kauna-unahang kumpanya na nakagawa ng digital camera? 1970s nang ang empleyado ng Kodak na si Steve Sasson ay mabigyan ng patent para sa kauna-unahang digital camera. Bagamat sobrang laki at di mo iisipin na digital camera ay sobrang nakakamangha ang imbensyon ni Sasson at ng Kodak ng mga panahon na yon. Pero sa kasamaang palad ay hindi nakita ng Kodak ang future ng kumpanya sa digital photography at inutusan si Sasson na itago ang naimbentong teknolohiya. Isa sa mga dahilan ng Kodak kaya nila ito ginawa ay dahil ayaw nilang makaapekto ang digital camera sa pangunahing produkto nila na mga camera film. Sa totoo lang mga kasangkay ay matagal nang nakita ng Kodak na darating ang araw na papalitan ng mga digital camera ang mga film camera. Pero naging kampante sila na matagal pa ito at magagawa pa nilang makahabol kung mangyayari man ito. Pero alam naman natin na hindi ganun ang nangyari. 90s na naisipan ng Kodak na i-adapt ang digital technology. Ngunit sa kasamaang palad ay masyado na silang huli dahil madami ng kumpanya ang naunang mag-develop ng mga digital camera ng mga panahon na yon, gaya ng Sony, Canon, Nikon at maging ang kanilang karibal na Fujifilm. Sinubukan pa ding humabol ng Kodak sa noon ay sumisikat pa lang na digital technology. Naglabas sila ng mga point-and-shoot digital camera at gumawa din ng mga printer. Pero wala sa mga produktong ito ang naging matagumpay. Dahil na din yan sa matigas pa ding paniniwala ng Kodak na kakailanganin pa rin ng mga tao na mahawakan ang kanilang mga litrato. Pero magigising lang sila sa katotohanan nang ma-launch na ang mga social media platform gaya ng Friendster, Facebook, at iba pa kung saan ay pwede mong ilagay at isave ang iyong mga litrato na hindi ka matatakot na kumupas ang mga ito. Dahil dito ay nagsimula na nga ang unti-unting pagbagsak ng sales ng Kodak. 2010 nang tuluyan ng bumagsak ang sales ng kumpanya at naunahan na ng mga kakompetensyang brand na Canon, Sony at Nikon. Taong 2012 naman nang mag-file na nga ang Kodak ng bankruptcy at inanunsyong hindi na sila gagawa ng mga digital camera at iba pang digital imaging products. At ito na nga ang dahilan mga kasangkay kung bakit hindi na natin masyadong naririnig at nakikita ang noon ay sikat na kumpanya at brand na naging parte na ng buhay natin, lalo na kung lumaki ka noong 80s hanggang 90s. Well, kung iniisip nyo na tuluyan nang nawala at nagsara ang Kodak mga kasangkay ay nagkakamali kayo. Noong 2018 nga lang ay sinubukan nilang pasukin ang cryptocurrency nang i-develop nila ang Kodak Coin na plano sanang gawing pambayad para sa mga gawa ng photographer. Pero hindi naging matagumpay ang proyekto at natigil din.
Pinasok din nila ang pharmaceutical at noong nakaraang taon lang ay plano sana silang bigyan ni President Donald Trump ng $765 million loan para gumawa ng mga sangkap ng gamot para sa COVID-19. Pero naging kontrobersyal ang loan at pansamantala munang itinigil. Hanggang ngayon ay buhay pa din naman ang kumpanya ng Kodak, pero hindi na nga lang gaya ng dati ay iba na ang pangunahing negosyo nila. Kung bibisitahin nyo nga ang website nila ay makikita nyo na ang focus na ng kumpanya ngayon ay sa print at advanced materials and chemicals. Marami tayong makukuhang aral sa kwento ng tagumpay at kabiguang mag-adapt ng Kodak, mga kasangkay. Sabi nga ng Greek philosopher na si Heraclitus ay iisa lang ang permanente dito sa mundo at iyon ay ang pagbabago. At kahit na gaano pa kalaki ang isang kumpanya gaya ng Kodak ay walang kahit anumang industriya o negosyo ang malalabanan nito. Nakakalungkot lang na ang kumpanyang nakilala sa paghahatid ng mga makabagong teknolohiya at produkto sa masa ay papatayin lang din ng mabilis na pag-unlad at pag-usad ng teknolohiya. Pero ganun pa man ay magiging parte na ng marami sa atin ang mga tinatawag na Kodak moment o memories. Sigurado akong naranasan nyo din dati yung magbukas ng mga photo album tapos matutuwa ka kapag makita mo yung mga lumang larawan na kuha ng Kodak camera at pinadevelop sa mga Kodak Developing Center. O baka may mga naitatabi pa kayong negative film na dati ay sinisilip nyo pa kung maganda ba ang pagkakakuha nyo kahit baliktad ang kulay. Ito din yung mga panahon na tipid tayo sa pagkuha ng mga litrato kasi limitado lang yung bilang ng film sa camera. Hindi kagaya ngayon na pag di mo gusto ang kuha mo ay i-delete mo lang at pwede ka na uling mag-picture hanggang gusto mo. Pero ang pinakamasaklap sa lahat ay yung kampante kang magaganda yung kuha mo tapos hindi pala nakabit ng maayos yung film. Ilan lang yan sa mga alaala na hindi na mawawala kapag naiisip natin ng Kodak. Kayo ba mga kasangkay? Ano ang mga hindi nyo makakalimutan na Kodak moment ninyo? Pakishare naman sa comment section sa baba. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin, mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Kodak? Nasanay din ba kayo dati na Kodak ang tawag sa pagpapalitrato? Pakishare naman yung mga kwentong Kodak ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na din yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video, mga kasangkay. Thank you for watching.